Hello everyone! Welcome back to my channel. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo yung iniwan ng bagyo dito sa aming lugar. Iniwan ng bagyong Ulysses. Ito sa aming lugar. Sobrang lakas niya guys. Yung mga sa tabing dagat doon, ipapakita ko sa inyo. Ipapakita ko rin sa inyo yung lugar na ito. Nakaya siya ng tubig. Oh. Nagwasak yung daan. Nawala na siya sa wala nang laman yung nasa ilalim. Nakaya siya ng alon. Sobrang lakas talaga siya. Ayan guys. Tignan mo, nakalkal. Nakalkal nga yung ilalim, mabagsak na yan. Inanuhan. Ito po ay dating pantay. May hagdan dito. Pababa, nawasak. Nawasak ng alon. Yung mga puno nakatagilid na po sila kasi na hanggang dyan yung alon. Yung bubong mo. Bubong na lang po siya. Bubong na lang po yung waiting stage. Diba? Yung na-tuloy pa yung alon. Pati yung wire. Ito po ang barangay parang Purok 5, tabing dagat. Yan po yung mga naiwan ng bagyo dito sa lugar namin. Ayan, oh, daming basura. Tumabi lahat ng basura. Nasira yung mga bahay. Ayan po yung basura. Sobrang dami.